Kobe tire sealant, and inflator. Ayan, kailangan daw i-shake and then ipasok niyo dyan sa pito. Kailangan may pet. And then tanggalin niyo yung seal ng Kobe. And then clockwise, turn on. And then yan na siya. Ayan, tayo niyo lang ubos. Yan, yan lang. Mga siguro less than 2 minutes. Then, pag ubos na, huwag nang kalimutan i-off yung K-switch ng Kobe. Hindi ko na-off, kaya yan tuminaw. Pero okay lang. Then yan siya. Then kailangan nyo ikot yung gulong. Yan. Ikot. Yan. Yan yung part ng butas. Diyan sumirit yung unang sealant. And then eventually nag-seal na siya. So yan. So far okay.